Hello, Mami. Mami, ako po pala si Angel. Bali po, Mami, may na-deliver po kasi sa inyo dito si Ma'am Carol po na mga damit po. Bali, papaninda daw po. Hindi ko lang po alam kung ilan pong pieces yon, pero yung bundle niya po is nagkakahalaga ng 8,750 po. Tapos sabi niya po, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad, sabi ni Ma'am Carol. Pero magkano? 8,780 po. 8,000. Opo, 780 po. Ano? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. What a precious day sa inyong lahat mga ka-JFS! Today is September 18, 2021 at patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. Kung kani-kanina lamang ay nasa Mabolo, Naga City tayo, ngayon naman ay andito tayo sa Alianza, San Fernando upang sorpresahan ang isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. Sa muli, ako nga pala si Ate Angel, ang inyong love and surprise ambassadress. So tara at kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay ngayong araw. Siyempre, meron tayong napakasarap na bilao ng pansit or palabok, rather. Meron tayong bilao ng puto with kakanin from Ning's Classic Merienda. Meron tayong Ferrero Rocher chocolate, a sweet Ravabells cake, at ang ating bubble balloon na may happy 60th birthday, Mama. At ang napaka-cute naman nating stuffed toy. At syempre, ang babasahin nating letter para sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. So ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but we captivate, tapusin natin ang araw na ito sa pagbabahagi ng saya. Tara na't kilalanin na natin si Nanay here at Barangay Alianza, San Fernando. Sa Alianza, tara na't samahan niyo ako surprisahin ng ating lucky mommy for today. So, andito na tayo sa kanyang bahay. Tao po! Tao po! Ay, pumasok lang. Bastos, walang parapaanak. Tao po! Tao po. Nandito po si Ma'am Lorna Batolinaw po. Ay, hello Mami. Good afternoon po. Hello Mami. Mami, ako po pala si Angel. Bali po Mami, may na-deliver po kasi sa inyo dito si Ma'am Carol po na mga damit po. Bali, papaninda daw po. Hindi ko lang po alam kung ilan pong pieces yon, pero yung bundle niya po is nagkakahalaga ng 8,750 po. Tapos sabi niya po, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad, sabi ni Ma'am Carol. Pero magkano? 8,780 po. 8,000. Opo, 780 po. Ano? Wala naman siyang sinabing ganun na. Paano po yan? Sabi niya po sa akin, dito ko na lang daw po hingiin. Tumawag po siya sa amin kanina, dito ko na lang daw po hingiin yung bayad. Wala naman sa amin pinadala. Na ano, paano po yan, Mami? Ano pong gagawin natin? Ano yan? Uy, si Carol, kasapin mo. Opo, mamaya na lang po. Ano pong plano natin ito, Mami?
Ayun, si Carol yan. Yung order. Hindi ko alam pati yan. Wala naman siya sinabi sa akin. Okay po. Sige po, mami. Ipapareceive muna po tuloy namin sa inyo, mami, para po. Kausapin mo muna, Le. Carol. Hindi po, mami, okay lang po. Pa-receive muna natin tuloy. Tapos po, kausapin ko mamaya si Ma'am Carol. Huwag muna. What the f***? Ang kinain, kausapin ko si Carol. Kai! Ano ni Kai? May nag-deliver ba ka ni Bine? Une, halagang 8,000 daw. No? Hindi po ako nakikita. Sige, mami, pa-receive na muna tuloy namin. Tapos po, Hindi muna, wala akong pera. Hindi ko pwedeng yan. Ayun no. Oh. A few moments later. Oh. Kausapin mo. ano po, Ma'am Carol, paano daw po to? Pa-receive ko na muna tuloy, mami, ikaw na po bahala. Sige po. Okay po. May ano na lang. Hi, mami, tara po. Okay lang yan, mami. Papareceive ko lang yung mga damit sa'yo. Naghalit si mami. Ayaw niya talaga lumabas. Pahirapan. Aray ko, Charot lang. Hello, mami. Good afternoon po. So, andito po yung papareceive namin po para sa inyo. So, pwede po, mami, pabuksan po ako dito para makita niyo po yung mga bundle na damit. Okay lang po yan, mami. Dito po, mami. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang... Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hello, Mami Lorna! Halika mo dito! Halika mo dito! Anong akala nyo po? Anong akala nyo? Wala pa pambayad! Wala siya pambayad! Hello, Mami! Good afternoon po! Kami po pala ang JFS Pedals and Services. At ito pong mga regalo na to ay galing po sa inyong pinakamamahal na anak na si Ma'am Carol. So, tanggapin niyo po tong bilao ng palabok, may puto, may rubber bells cake, may chocolate, at may bubble balloon, at may stuffed toy para sa inyo, mami. So, happy birthday po. At isuot nyo rin po tong sash namin na merong happy birthday. Okay lang yan, mami. Bagay na bagay naman yan sa'yo. Isuot nyo to, mami. Ayan, happy birthday po. Ayan, mami. Nag-ayos Ayan. Dapat nag-ayos man lang na siya. Ayan, mami. Happy birthday po. Usot kayo dito, mami. So, ayan po para sa inyo yan. Meron din po kaming gustong iparating na mensahe galing po sa mga anak nyo na pinabibigay po ni Ma'am Carol. Pero bago yan, ano pong reaction nyo na nasurpresa kayo, Hagar Versosa si Mami? Ano pong gusto nyo sabihin kay Ma'am Carol na nagbigay ng sorpresa para sa inyo? Yan po. Marami po salamat. Nabigla na. Ayaw ko talaga nung sabi mo, deliver na halagang 8,000. Ano ko mabayad? Ayan, mami. So, it's a prank lang po, mami. At kaya po namin kayo pinaprank. Kasi syempre para seryoso ka kasi. Seryoso daw kasi ako. Sige, mami. So, ngayon po may babasahin akong message para po sa inyo na pinabibigay po ng inyong mga anak. So, mami, lapit-lapit ka dito, mami. Okay lang yan. Ito po yung message para sa inyo. Happy 60th birthday, Ma. I wish you a good health, long life, and more blessings for you. I wish happiness in life and stay sweet. Thank you for everything and you're the best mama in the universe. Sorry, Ma, dahil ko man masabi sa imo in person. Gusto ko lang pong maaraman mo padangaton ko kamo ni Papa. Mayo man po akong may pagmamalaki sa Indo, pero pangako ko na mabawi ako habang nabubuhay ako. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos na kayo ay may malakas na pangangatawan at malayo sa kapahamakan. Lalo na sa aking mga kapatid at pamangkin, I love you, Mama ko. God bless and enjoy your special day. I miss you and I love you both so much. Love, Dante. Ito naman po, message galing kay Kai. Dear Ma, happy 60th birthday po. Maugma ako na dawa paano na itao ko sa imo ang mga first time mo. Maski late na. Pero sabi nga ni Kayan, better late than never. Salamat po, Ma, sa Indo ni Papa sa pagpadara sa mo digdi sa kinakban.
Salamat na pinadakulak mo kaming maray na ugali, may maray na ugali at may takot sa Diyos. Maski tios kitang maray kaidto, daiman nga ni kami perpektong mga aki sa Indo, pero tandaan mo na padangaton mi kamo ni Papa, kaya ngunya na aldaw, sana na paugmata ka sa ngaran kan mga tugang ko, Jordan, Arthur, Babylin, and Dante, maski ararayo kaming apat sa imo, permi mo kaming nagigirenduman. Ingat po kamo dyan, permi ni Papa, lalo na ang sa indong kalusugan. Enjoy your day, Ma! We love you so much. Love, Kai. Ayan po yung message. Ngayon naman po, meron din akong video message na gustong ipapanood sa inyo. Galing din po ito sa inyong mga anak. So, ito po yung video message natin. Panoorin niyo po ito, Mami. Ma, happy birthday sa imo. Happy 60th birthday. Senior citizen ka na. Permi ka mong magmaan dyan ni Papa, maski permi akong harayo sa Indo. Padangat ko kamo. Stay healthy po and God bless. Ingat kamo permi dyan. Happy birthday, Mama na. Ingat ka dyan palagi. I love you. Miss you. Enjoy your day. Enjoy your day. Love you. I love you. Mwah. Happy birthday, Mama na. Happy birthday, Mama na. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mama na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy Birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Masabi. O, kanta mo na. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday. Ayan, tapos na po. Ito na po, meron pa pong sunod. Meron pong pahabol na video message. Ito po, para sa inyo. Babay na mama na. Ano ito, mababay? I love you. Salamat sa gabos sa ano mo, sa tabang mo sa ko. Sa mga aki. Sana magaloy pa ang buhay mo. Mag-abot pang 100 years. Salamat. Sana permi kang balik si ta kung madyan ko permi katabangan mo kami mga aki. Salamat ma. I love you. Yan lang po. Happy birthday. Ayan! Yan yung po yung mga video message, Mami, para sa inyo. So, ngayon po ay 60 years old ka na. Kumusta naman po, Mami? Ano po, sabi niyo sa ko habang nagdadalan video. Nagluluto daw siya. Dahil naman daw siya pinaayos. A surprise yun, Mami. So, Mami, anong gusto niyo po sabihin? Harap niyo dito, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak niyo na nagbigay ng sorpresa para sa inyo? Papasalamat ako kahit dawa pa ano. Naalala nila. Lagi lang yung anak. Mababait naman mga anak ko. Lagi na lang kong naalala. Ingat din kayo dyan. Lalo na nga may virus. Malayo kayo sa amin. Maraming salamat. Surprise ako. Hindi na ako nakaayos. Kahit hindi siya nakayas. Mami, hindi ba po dyan nagtatapos dahil ipapablow din po namin sa inyo ang inyong napakasarap na Raphael's cake. So mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with Mami Lorna to blow her Raphael's cake. Ayan mga ka-JFS, live na live pa rin tayo at kasama pa rin natin ang napakagandang senior citizen na si Mami Lorna. Bago natin ipablow ang kanyang Raphael's cake, tara at kantaan muna natin siya ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami Lorna, make a wish and blow your candle. Yay! Ayan, ganap ka na po. Senior citizen.
citizen. Ayan. May ano ka na, anong tawag doon? May senior citizen card na, tsaka may mga discount ka na. Ayan, mami, gusto niyo pong pasalamatan at mga anak niyo. Mga message po, ano gusto niyo sabihin? Maraming salamat, mga anak ko dyan, kay Carol, kay Jordan, kay Bibilin, at Ayan, 4 po yung anak niyo po. Lima. Sa manugang ko. Ayan. So, mami, happy ka naman ngayon? Sobrang happy mo na. Sabi niya, oo. Opo, siyempre, happy. Pakita mo mami yung smile mo naman doon sa camera. Oo. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, subscribe for our social media accounts. Again, isang maswerteng mami na naman ang nasurpresa natin. Mami, magbabay ka naman po. Bye-bye. Bye-bye. Lahat. Ayan, Daddy, ano naman pong gusto niyong sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa? Ayan. Sana di magbago ang pagmamahala. Hindi magbabago, matanda na tayo eh. Ano pong gusto niyo sabihin, Daddy? Sige po. Isang kiss naman dyan. Wow! Yeah! Again, happy birthday, Mommy